Ako naka-order ng 60 each. So, reading natin. Saan bang positive? Okay, ito, positive. So, meron 3.244. Okay? 3.246. Okay? 3.325. 3.245. Okay? Hello guys, mga idol, meron na tayong i-unbox na S168. Ito ay LifePo4 S168 60 DH. So ngayon i-unbox natin. Maganda ba itong S168? Okay? Okay. At ito ay cylindrical prospect na LifePo4. Sana makunat ito. Okay? Kita ko dyan. Okay, ito ang basbag. Okay, yan ang bus bar. Apat. Okay, apat sila ang bus bar. Okay. Okay. Yan. Natin. Okay. Malaki pala ang 60 each. Okay, malaki pala ang 60 each. Okay. Pinch stop. Okay. Dami. After. Yan. Ano gagawin natin? Galing muna natin. Okay. Okay. Ayan. Lalaki pala ng 60 each, 160 na. Wow, ang laki.
laki pala. Yan. 60 kaya ito. Parang 70 yata ito ah. O 60. Yan. Ang laki pala. Sa 60AH. Yun. Sub ASB 60280. 3.2 volt 60AH. Okay. Ang laki pala ng 60AH. 192 watts hour. Okay. Goods. Na goods. Kapat ito. Okay mga goods. Kapat ko. Naka-order ng 60AH. So, ready natin. Single positive. Okay, ito, positive. So, meron 3.244. Okay? 3.246. Okay? 3.325. 3.245. Okay?